Good afternoon. Yan, magandang hapon. Welcome sa Virac Catanduanes. Nandito ako ngayon sa Francisco Boarding House, kung saan ako nag-stay dahil malakas ang aking signal dito. Dito nagagamit ang wifi. Dito ko ginagawa ang aking mga online reports, mga online meetings, virtual meetings. Ayan. Pasok tayo sa aking maliit na kwarto. Ayan. So, ito ang aking room. Ayan. Room number 12. Tara. So, meron ako ditong table, working table. Nilagyan natin ang ilaw, medyo madilim. Ayan, working table. And then, merong maliit na kitchen. Ayan, meron din akong lutuan dyan. Okay. Merong mga chichirya supply. Okay, may initan ng water pagka nagko-coffee. Yan. So, may kape. Tapos nagsasaing din ako. Yan. Okay. And then, yan, meron namang cabinet. And, ang aking higaan. Yan. Ganon, tahimik naman dito. Pag nangangalay na sa maghapong meeting, mahihiga lang. Ganyan lang po siya. Yan. Maliit lang. At least, komportable ako. At, importante, nagagamit ko ang aking wifi. Here, the wifi. Okay. Then, pasok tayo sa CR. Dito na rin yan. May CR sa room. Yan. Okay. Meron na rin dyan stocks. Kasi, almost 1 month na rin ako. Yan ang CR. Okay. Yan. Tabo-tabo lang yan. Sarap dito kasi relaxing. Kahit na pagod na ako, yan, pwede kang paglabas mo rito, maganda ang view. Kasi alam nyo, madaming talbos dun. Libre, that's for free. Pwede kumuha. And pula ang talbos na yan. Pakita natin. Yan yun. Pulang talbos. Diba? Yan, very relaxing dito. Ito yung mga nakikita ko sa Facebook. Ang mamahal na halaman. Yan, dito. So, boarding house to ng pinsan ko. So, kaya ito ay Francisco boarding house. And then there, ayun ang bahay niya. Yan, sa harapan. Tapos ito, may ilang door. Yan. So, nasa room 12 ako. Second floor ito. May proposed third floor pa, ongoing. Ayan. Naka-pending construction siya. Tapos, dito may receiving area. Ewan ko kung sino to. Busy maglaro. Ano nilalaro mo? So, ayan. Ayaw pa istorbo. Ayan. So, and then, doon. Meron pa doon. Hanggang sa likod. Ayan.
Ayan, sa baba. So, dito lang muna ako. Basta, masarap dito kasi very relaxing yung view niya. Lalo pagka, ayan o. Parang may naaalala ko dito. Oh, at least kawig siya ng Tagaytay. Upo-upo ka lang. Pagka umaga o kaya hapon, very relaxing. That's all for today. Thank you. Bye.